kang ito na lang sa eskwelahan. Ayan ang papa namin nag-aayos ng upuan. Nalagyan ng birth certificate. Upuan sa school. Uy, tinirap lang mo sa kumputan. Mapapagawa ka ulit? Iyo, pwede mo pa. Yung birth certificate, pag nawala mo, pwede ka kumuulit sa PSA. Paano kung nawala ba nila? Hindi yun mawawala. Ano ba yan? May record sila noon. Hindi mo pa pa-xerox sila. So, nandun sa kanila yung identity ko all along. Mamimiss ko tong card ko. Siyempre. Oo, Justin. Nakita mo lang naman. Wala mo xerox. Meron yan mga xerox dyan. O meron si Gia. Hanapin mo, meron doon sa ano. Ako meron din. Brown out. Filing daw kong card. Yung chargeable yan na ano. Ilaw. Nakaka-inspire naman. Joke. Ano, mga 80-80 mo lang, mga dyan lang. Nakaka-inspire. Kaya ano, ano yan? Hindi. Here we go. Hoy. Ano? Negative thought ini. Maulan na hapon sa inyo mga kaibigan. Ayan, maingay kasi naka-generator kami. No summer. Ayan si ate din, naglilinis ng isda. Oh, magsa-summer. Mga taon nangyari sa kay summer na ano nung lana? Natapo na ng mandika. Kanina daw. Bakit? Kanina daw natupunan siya. Parang Saan siya nag- Parang nga putik. Yung kanina. Ito yung ulam namin ngayon. Ang tawag nito dito sa amin, sa Bicol ay ano, bataway. Sa Tagalog, ano na nga ito, nakalimutan ko. Uy, mao, kakuha. Danggit. Danggit yan sa... Mama, ano na, kuha na. Ayan, ang mga pasaway. Bawal muna. Mamaya na kamain pagluto na kasi masusuka kayo niyan, ha? O, baba muna mga mahal ko. Hayaan mo na natin si ate din maglinis niyan para makapagluto na. So, maulan ngayon mga kaibigan dito sa amin. Ay, ikaw na muna niyan ate, tapos prituhin nyo yan anak, ha? Magtahi ako ng notebook nyo. Unahin mo muna yung kanila. Bakit? Maglagay ako ng yarn. Unahin mo muna yung kanila. Okay. Ang lakas ng kulog. Kulog ba yan, no? Dito sa Bicol, dalugdog. Dalugdog ang tawag. Buti na lang bumili ako ng karayom nung pagpunta natin sa Legazpi. Isang set ito, ang dami na, 45 lang yata siya. Tinan mo. Karayom. Kaya nakulang. Oo. Sayang lang. Aray, nakita. Tatlo lang yata yung isa binigay ko kay mother. Kaya just itong inunak ko. Yung expected ko, naka-yarn na yung order ko. Ay, hindi ko pala chinek. Pass muna ate. Mayat may nagtitinda sa amin ng merienda. Ako nung nag-aaral ako na yung nito. Kaso, sabi ko ipagawa ko sana sa kanila pa. Papa. Kaso baka naman mahaluwag yung gawin nila.
Ay, matigas. Matigas pala ang ano nito pa. Saan yung place mo? Ba? Matigas. Hindi kaya ng power ng kamay ko. Kailangan pa ng flies. Hindi naman kailangan yan ng flies. Ay, ikaw, ano? Anohin mo? Testing mo. Matigas? Oh, sige. Anohin mo ng kamay mo, ha? Oh, sige nga. Bakit may video? Para may ano ako, may tawag dyan. May, di ba? Hindi kaya ng kamay. Para may ano ako, may ebidensya. Oh. Sabi na hindi kaya eh. Kapag kaya ko, kinakaya ko. Pero hindi talaga kaya, kaya hindi ko kinaya. Diba? See? Hindi niya rin kinaya eh. Iba yung ano, yung notebook noon na binibili ko, kayang-kaya ng kamay yung string niya maluktutin. Sabi na kasunod na yung ano. Akin na. Mas marunong pa kasi sa akin tong tatay namin. Ako yung nag-aano ng... Sabi ng matigas. Sabi na kasing matigas. Wow, ang ganda niya gamitin. Yung karayom na mataba. Kung gusto to ni Jillian kasi plain lang yung cover. Ayaw niya na may mga decoration. Ayaw niya, lalo na yung floral. Ayaw niya. Nagit na. This is my cat! Na pangalan ay Lucky. Char. Buti hindi naiinis. Buti hindi siya naiinis, no? Ha? Hindi siya naiinis. Kung saan yung kainin? Suwig. Menja ba? Hindi daw, hindi daw. Menja. Hindi daw. Meow. At ayan si ate din. Siya na ang nagtatahi ng kanilang notebooks. Ayan, marunong na siya kaya siya na. Mas maganda nga yung gawa mo ate sa akin. Oh. Ayan. Gusto ko yan si ate G din kasi malinis yan gumawa. Pag may ginagawa yan as in. Malinis ang gawa niya. Nakabawas na yan sa gawain ko. Yung natahi ko lang ay yung kay Ate Jazz. Napahiga-higa na lang. Pahiga-higa na lang pero naglinis yan kanina. Nagwalis yan si Ate Jazz kaya very good din yan. Ayan, si ate. Tapusin mo yung ate din ha. Pati yung kay Ate Jade tsaka kay John Bert. Siya na yung magtatahi. Yung sa'yo tapos na, no? Tapos yung tos kay ate. Okay. At magpiprito kami ng talong. Tsaka mag-ano rin ako nito. Sausaw ko lang sa suka. Ay, sa suka. Sa toyo na may kalamansi. Tsaka ito, danggit ulit yung ulam namin. Pritong danggit. Ayan. At ayun, may sinasaing na si Ate Jade. Kaya magluluto na lang kami ng ulam. Ayan, yung tinatahi pala ni Ate Den. Kanino yan Ate Den? Kay Jay, ayan, ano. Tapos niya na yung kanya kahapon. Kahapon natapos ko din yung kay Jassel. Natapos na rin kahapon yung kanya. Kaya ngayon kay Gia yung ginagawa niya. So, baka mamaya magawa niya pa yung kay Ate Jade. Tsaka bukas siguro kay John Bert. So, ikaw na magtapos niyan ate Ana. Kasi marami akong gawain pang iba. Ay, may nakatawil doon.
Ayan si Ate Jade nagluluto at ngayon naka-assign ng paghuhugas ay si Ate Gia. Meron silang schedule, alternate sila sa paghugas ng plato. Ng umaga pala, maaga ako gumising dahil nagkusot ako ng aming mga labahin naman. Ayan. Marami yan. Isang storage box na labahan. Tapos, dahil may trabaho ako 7 o'clock, nagbukas na ako ng shop namin. Sila na yung nagbanlaw. Tapos, nagsampay. Kakasampay lang nila hapon na kasi kanina wala kaming tubig. Kasi yung tubig namin dito ay may schedule din. At ayan ang aking asawa. Ayan ang aking asawang mala Coco Martin. Maghapon kami rito sa shop. Ako lang kita. Maghapon daw ang kita ay 300 dahil ibinayad ko na sa upa ng bahay. 2,000 ang kinuha ko. Mahigit. At meron pa akong ibang binayaran. O at least kapag maghapon tayo nakatayo, ako pala yung maghapon nakatayo, ikaw maghapon nakaupo. At least kapag bayad tayo ng upa, diba? Ayan. So ngayon, wala nang customer, magpapahinga na. Magpapahinga na ang donya. Oh, ba't baliktad yung ano mo, yung damit mo upo? Oh, yung panglikod yan. Sa harapan ang nasa likod. Kasi daw makabakal ng may tiban. Mama, okay pa ng notebooks po. Danilembert. Kaya John Bert na tatahiin mo? Opo. Okay. Alin doon? Sinisipag pa si ate din, kahit madilim na. Pagka bibili nga ako ng ilaw para maliwanag kami. Maliwanag tayo dito. Nabubulol ako. Para maliwanag tayo dito, bibili ako ng ilaw. Gusto ko kasi bumili ng ilaw. Yung chargeable para pag brown out. Kasi dito sa amin, palaging brown out. Araw-araw, nagba-brown out talaga. Kaya, gusto ko yung ilaw, yung nagcha-charge para pagka nag-brown out, meron pa rin kaming ilaw. Ayaw ko na kasi nang gumamit ng yung kandila tsaka yung gasera pa. Yung gasera. Noon uso pa sa amin yung gasera. Ngayon, pag brown out yung iba, kandila o kaya yung solar. Kaya, mas gusto ko yung yung chargeable para pag nag-brown out, may ilaw pa din. Automatic yun na nag-iilaw pag nagba-brown out. Kasi ayoko ng yung kandila. Kasi noon, maliliit pa sila. Hindi pa uso yung mga chargeable na ilaw yata noon. Wala pang mga solar. Nasunog sana kami. Muntik na kami masunog dahil pag talikod ko, yung bunso ko, nilagay yung papel sa kandila. Tapos pinatong niya sa bag. Kaya yun. Muntik kaming masunog. Kaya ayaw ko na na-trauma ako ng ng masunog-sunog na yan. Kasi noon, maliliit pa kami, nasunog yung bahay namin. Walang natira. Maliliit pa kami noon. Kaya ayaw ko ng mga kandila. Magawin na naman yung mag-ama. Ikis mo si Papa. Ikis mo nga si Papa. Si Mama din. Para maalis yung pagod namin. I love you. I love you, baby. I love you. Tama na. I love you. Tama na. Hindi mo ako ni I love you. Love you. I love you. Nahiya siya. Wala pa tayo sa dagat. Ha? Magpunta tayo ngayon. Ako. Pagod na pagod yung pa ako. Tayo sa dagat. Grabe, maghapon 7 to 5 nakatayo ako kasi maraming nagpa-rush ID picture. Dahil enrollment ngayon sa high school. Kaya talagang maraming customer. Pagpila talaga sila. Pero sulit din naman ang pagod dahil sa
may kita tayo. Makapagbayad tayo ng mga babayarin. Ang dami nating bills. Ang daming gastusin para sa mga estudyante. Kaya, it's okay. Okay lang mapagod kaysa ma-stress sa kakaisip ng mga gastusin kung saan kukuhanin. Diba, ate Den? Okay lang mapagod. Gusto ko magtrabaho ng magtrabaho. Kaysa ma-stress ako kakaisip ng mga gastusin sa araw-araw. Madilim na. Yung ilaw namin ay dito ay ring light dahil napundi ang aming ilaw dito sa sala. Yung sala namin na bedroom din. Ayan, madilim na. Madilim na po mga kaibigan. Ayan si Ate Jade. Nagluluto yan. So, ayan po mga kaibigan. Thank you so much for watching. Thank you sa 10 viewers ko. 10 nanonood ng mga videos ko. Thank you.